Ang lulutuin natin ngayon ay vegetable stir fry. Welcome po sa Kawali ni Waray. Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Gusto ko pong i-share sa inyo ngayon ang kakaibang karanasan ko for this day. Kasi po, ng ibang lugar kami dahil po magbabakasyon kami for 3 days. Kasama ko po ang buong family. Gusto ko po muna ipakita sa inyo ang kakaibang kapaligiran ko ngayon. Ito po ay sa kagandahang loob po ng aking kumare at magandang kumare na nasa ibang lugar. Ito po ang kanyang... Ayan! Nakita niyo yan? Ang ganda-ganda! Oh, kita niyo ang adventure namin bago. Yan. Kita niyo ang kapaligiran namin? Ganda po, ano? Diba? May mga bundok. Tapos may dagat. Oh. Kakaibang adventure. Ngayon po, hindi na kayo, samahan nyo ako kasi magluluto tayo ng stir fry vegetable. Mga ingredients po na gagamitin natin ay ang bawang, sibuyas, lomo. Lomo part po ang gagamitin natin para mas madali lang siya. Tapos lalagyan po natin siya ng chicharo, carrots, bell pepper, green at saka red. Lagyan din po natin siya ng broccoli, ng Baguio beans at ng pechay Baguio. Lalagyan din po natin siya ng toyo. Tapos, pa-fry po natin siya sa margarine tsaka oil. Gagamit din po tayo dito ng paminta tsaka konting water. Ngayon po, magluluto na tayo ng... Oh, maling sinidiyang ka lang. Ito na po, maglagay na po tayo ng mantika. Lagyan natin ang bawang. 1, 2, 3, go. Then, sibuyas. Ready na po natin yung lomo. Lomo. Bango. Yan na po natin siya ng butter. Para saan yung butter? Para ano siya, mas masarap. Hindi ko siya nang lagay ng konti kasi baka masunog eh. Kaya kailangan na stir fry muna yung parsley, yung baboy. Kasi yung iba sa una nilalagay. Masunog eh. Lagyan po natin siya ng paminta. Bango yung ano, butter. Niluluto pa po siya. Meron po kami affair dito. Birthday, saka advance Valentine affair. Birthday ni nung nagbo-voice over ng Welcome po! welcome po sa Kawali ni Waray. Bigyan po natin siya ng konting toyo. Yari ng bird. Siyari ng girls. Okay. Tapos, Bigyan na po natin yung carrots. para sabay-sabay silang mana, no? Mabilis lang to. Lumambot. Mabilis na kasi madaling lutuin yung lomo, eh, no? Ganda ng kulay. Ayan. Tapos,
Lagyan natin yung Baguio beans. Sa Baguio lang ba na bibili yung Baguio beans? Hindi. Ba't siya tinawag na Baguio beans? Sa Baguio siya pinatutubo. Oo. Bango. Fire in the hole! Boom! Ganda ng kulay. Lagyan na po natin yung broccoli. Daming kulay niya, no? Yan, malapit na po. Konti na lang. Pang mabilisang luto pala yan, no? 3, 2, 1, go. Lagyan na natin po ito. Sama-sama na sila. Sama-sama na sila together. Ano, kasi malapit na rin maluto, eh. Ano ba yung nasusunog? Ito. Nasusunog na ano. Wait. Oh, yan. Lagyan mo ulit. Dapat pala, nilipisan pa ng kosi yung nila sa ano. Lagyan natin siya ng konting tubig ko. Yan. Bango. Okay, tapos ilagay na natin itong pechay bag. Yan na yung kahuli-hulihan mo. Bakit pechay Baguio tawag dyan? Sa Baguio ba yun nabibili? Oo, Para sa tayong tanong. kapatid nga kayo. Ito na po, ayan na. So, konting halo na lang, tas okay na yan. Ayun. Malat? Bye. Kain mo naman sa ano, sa gulay. Ha? Ano nakatayo? Ano nakatayo? Oo nga, no? Ito na po. Okay na, okay. O, sige, tuloy na. Ito na, luto na po siya. Oh. Tikman nyo na lang po kung kailangan nyo pang mag-adjust sa alat. Pero it's okay na. Oh. Kain na po, kain na tayo. Kain na na. Happy cooking.